Balik-kulungan ang pigkukonsiderar na high-value target drug personality sa probinsya ng Masbate na binistong si Joselito Moran alias Tintin. Kanliwat madakop asin magpositibo sa pigkasang bypass operation kan otoridad, nangyaran operasyon sa Puro 4 kan Barangay Buenaserte, Uson, Masbate. So yung suspect po ngayon is nandun dinala namin sa Provincial Prosecutor Office for Increased Proceeding. Yung ebidensya, sir, sa chain of custody na po, custody sila ngayon ng custody ng searcher natin. Papunta na po yun sa crime lab for laboratory examination. Nakumpiskar sa posesyon ni Moran ang 40 gramo ng pigtutubo ng shabu na may street value na 272,000 pesos na recover man sa sospek ang sarong 9mm na badil, magazine asin 24 bala. Nagpapasalamat kami kasi lalong-lalo na sa mga aksidente dito, lalo-lalo din sa mga ibang surrenderer na sila yung nagpipit ng information. Kaya nga nabuo natin yung information at nakuha natin yung taon to. Nagpapasalamat po kami sa kanila, sa tulong nila at sana po tuloy-tuloy pa rin po. Mientras tanto, arestado man sa Barangay San Vicente kan Kawayan, Masbate ang sarong Florante Vineda Jr. kan Purok 2 Barangay Poblasyon, Uson, Masbate. Nakuha sa posisyon kay ni ang lampas 25 gramo ng pigtutubo ng shabu na nagkakantidad ng 170,000 pesos, kwarta na nagkakantidad 34,500 pesos, asin motorsiklong itom na ginamit kan sospek. Sa aming intel reports, dito po siya nag-ano ng drugs, peddler siya, may mga po siya dito, may mga contacts para po magbenta dito ng droga sa Nangkaw. Nasa kustodiya na kan otoridad ang mga sospek asin ang mga nakumpiskar para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.